Estame nga daw subsubatan mitibiyay nuwapay siya pailang lisulisuke basunday tuyin ka kinakindar darira isunga pangasim ka dita dayuan na vanunutem kumpa at ang puso alungdaan nugas bilang di siya di mailawaan sigat tinte ariribag to'y biyaku nasimbe nga panunod itan kita tiru diyak mailimin nga adapan na gayat ko ngayong magamaka kaapo apang isang maka Basunday tuyin ka kinakidar darira isunga pangasim ka dita dayuan na panunutem kumpa kapusog alumdaan nugas bilang di siya di mailawaan sikat dimten ariribok to'y biyaku nasimbe nga panunod itan kita biru diyak mailimin nga adapan na gayat ko magamaka taapo apak isang maka sikat timten ariribok to'y biyaku nasimbe nga panunod itan kita biru diyak mailimin nga adapan na gayat ko magamaka taapo apak isang maka